lumapit. May lumapit. Ano sabi niya? Amigo! Activate niya, sabi ko dalawa eh. Registered siya? Registered, sabi ko dalawa. May lumapit sana. Sana yung chicks. Sabi may chicks daw. Ano yun, sir? Ha? Wala man. Sabi may chicks. Sana yung chicks sana. Mamadali ako bumaba eh kasi may chicks daw eh. Sabi Mistro, sana tro. Tro, sana chicks. Si Mistro sabi may chicks eh. Saan tro? Saan? Friends pa naman kami nila sa akin. Sabi may chicks daw eh. Kaya si Paul sabi Paul may chicks daw. Yung pala wala naman. Isos nako. Bilis nga ako tumakbo eh kasi may chicks. Yan ba yung bangka na yan? Yan ba yung chicks sabi nyo? Hindi man yan, fisherman man yan. Yan ba yung nagtinda ng Simcard? Yan pala nagtinda ng Simcard eh. Kala ko chicks. Sabi kasi ni Paul may chicks eh. Ba talaga Paul? Niloloko mo ko pula. Si Ian ba yun? Ikaw talaga Ian, pahamak ka talaga. Batuta! Anong tawag daw dyan? Ano yung tawag dyan? Batuta? Ano yan? Ha? Batuta? Ipasok pala dito isa po. Toothpick? Spike. Pag madumi na sir, tapo meron naman isa. Ito yung, hawakan mo pinakamalaking toothpick. Oh, yan yung, guys, yan yung pinakamalaking toothpick. Subukan mo yung ganun. Oh, malaking toothpick sa buong mundo. Oh. Oh, nag-splice sila ng lubid oh. Habang naghintay kami ng chicks, sabi na may chicks daw eh. Yung toothpick, hinira mo na ni Mistro kay gamitin niya. Oh, may chicks na, dito na. Isyo! Dos. Cuánto? 20 na, 20. 20 na, 20. Try ha, try. Amigo, try. Hi, buhay, Simcard. Guys, ngayon dito kami nag-uray sa Guatemala, Central America. Bali ngayon nagtakbuhan kami dahil may lumapit na SIM card. Bibili kami ng SIM card. Testing kung bumana. Yung Testing na, testing. sa yung gana na sa pero atong kuan ang atong Ano sa mana? ano siya. Iyon, nandita. 4G. Oh, lakas. 4G. Ben. 4G nga. Guys, ito guys, tinisting na namin guys yung SIM card. Nabili namin dahil kuan daw. Di ba 15 days daw yan? 15 days. Hindi na to eh. Hindi mo natin dala sa. Ayan si amigo oh. Oh, si amigo. Gumana na sir? Gumana na eh. Ano na Oh, di okay na yan. Sige. Oh, nakabili pa ng isda, Jake oh. Mamsa. Kabili pa ng mamsa. Ano, Jake? Ayos kayo. Yes, kayo. Hawakan mo muna yung pinakamalaking toothpick. Saan yung maliit? Hawakan mo yung dalawa, yung sa'yo, maliit man yan. Di yun. Oo, dalawa. Ito guys, ito yung pinakamalaking toothpick sa buong mundo.
Dito mo lang makita sa Guatemala, sa sa Central America. Ayan oh, may ano, ayan oh, yung maliit. Yan ang laki. Toothpick mo nga, Jack. Ayan. Pinakalaking toothpick sa buong mundo. Daming huli, boy naman no. Daming huli namin oh. Sus, bagong huli talaga. Oh, presko pa eh. May Simcard sir. Kay tercero sir, hindi mo kay tercero, hintayin mo. Grabe. Oh. Kahuli pa si Paul ng ano. Oh, hulog. Toothpick mo. Toothpick mo, toothpick mo.